Pawisan na po ako. Panghang ng panghang. Sa lalamunan. Tayo ko na. What's up guys? Bianca and welcome back to my channel. So for today's vlog, kasama ko na naman yung dalawa kong kapatid kasi gagawa na naman kami ng bagong challenge. And yung challenge na to is Spicy Noodles Challenge. So first time nyo bang makakain ito? Sa akin, way back 2 years ago yata, nakakain na ako nito. Actually, nag-live na ako sa Facebook ko, nalala mo ba yun? Na wala namang anghang ito eh, pero ngayon hindi ko lang alam kung atalaban ako. Ako nakakain na rin ako dati, so second time ko na. Ako first time ko to, so kinakabahan ako and excited na din ako. So itong challenge na to, matagal na to, so ready na ba kayo? Ano ba to, pabilisan? Oo, pabilisan kumain. Yung mechanics ng game, uubusin lang yung noodles, tapos pabilisan. Meron ditong mga milk tea in case na sobrang anghang eh hindi kayanin. So, let's start? Oh, game na ako. Game. Game na. Start. 1, 2, 3. Oh my God! Parang ayoko na. Wala mo nang inom hanggang di nakakalimang sobo. Hindi ko ang kalaman ko lang dito yung always eh. So, pag-ibig sa lalamunan. Masarap pa? Basic ko lang ahang. Pawisan na po ako. Panghang ng panghang. Naramdaman ko na. Gusto mo tayo dito, di ba? Hindi na ako. Lasog na. Sakit. Pwede bang minom? Go, event. Pwede yun. Go. Kala ka ba hindi maanghang? Refreshing. Yata, pangatao ako, mamaya na ako. Umanghang lalo. Dapat kasi hindi malamig yung tubig. Hindi ko yung tubig isipin ko. Issue ba kayo? Hindi ko kaya.
Pawis ko, grabe. Busy po na ako. Go po, tama na natin. Ay na si Kuya. Yahoo! Kita naman sa katawan. Okay na ako. Siya. May enjoy ko lang. Dami pa ng akin. Party party. Hindi, pero pagkatapos ko matanggal, lalong kumakanap. Grabe, sobat lang pa. Sama kumakalat pag minom. Ang pina lang. Aham! Nandito siya. Sobra init. Ayun, Joseph. Nagsisisi ka na ba? Ang best mo na kahit umumuya ka ba? Medyo tulok. Mamagana yung labi ko. Pag yung pasayarin siya. Ayoko na. Ayoko na. Aham. Sa lalamunan. Huh. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Yan, unti na lang naman. Ito na yung kaya. Huh. Nag-enjoy ka ba? Mukhang enjoy ka naman. Ano masasabi niyo? Aham. Sabi ko, sa umpisa hindi mo maramdaman pero the more na natapos ka na, sobra yung habot ng anghang. So, ayun, nakita niyo naman, natapos din ang dalawa. Kung ko na kaya. So, that's it for today's vlog, guys. Kung may video suggestions kayo, i-comment nyo lang sa baba. Ba't ka naiiyak? And if you enjoy this vlog, don't forget to give it a thumbs up. Subscribe to my channel. Share nyo na din tong video na to.
And click nyo na yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong i-upload na vlogs. That's all for this vlog, guys. Thanks for watching. Bye-bye!